Wait lang. Aray ng pa-ribbon. Oh, ayan na siya. Excited po siya makita yung bagong pageant skills niya. Dapat may sound effects pag tinawag. What's in the box? Unboxing, Jojo Bragais heels. Ano to? Okay. Hard Pinadalahan po siya ng Vimeo. Sponsored by Jojo Bragais. Okay, guys. So, Konting pasilip. Ay, ang ganda niya. Ang ganda niya. So, ito po yung bagong okay maganda rin pala yung glossy. Kylie. Ayan, excited po siya. Nakakangiti siya. Di ba may pamahiin kagatin mo daw yung heels para hindi masakit? Oh. Ang ganda. Oh my God. Ayan. Super happy po siya sa bago So, kailan niyang natin siya masusuot? ako masusuot ko siya mga December 8. O hindi ko alam. Paano na yun? Akin na.